What's up guys? We are now making our first vlog. And our first destination is we're going to Calawayan Palm Island, and this is the one of the most beautiful spot here in Marabon. Okay, let's go! Meanwhile, It's the dream. an eternity later. So we are back again, guys. Hold up. So we are here at the Calawayan Palm Island Beach Resort and Restaurant, our first destination. Let's go! Okay, let's go! Hi guys. Dito na kami sa loob ng Calawayan Palm Island Beach Resort. at tutur namin kayo dito sa loob. Tara, let's go! 2 seconds later. It's the dream. So, itutol na po namin kayo dito, no? Sige, naglalakad na kami. Mga guys, naglalakad kami, oh. Punta po kami doon sa magandang tanawin na doon sa Minaka. Saan pala tayo pupunta kay Ronald? Sa Calawayan Cave. Cave. Pupunta kami sa cave. Narinig nyo mga guys? Anong Tagalog ng cave? Aaron? Kabe. Yungib. Ano? Calawayan Cave. Don't look at my face. Man, sobrang ganda. Ito kay Ronald. Sobrang ganda. Yan ay ang mga vela. Mga vela po. Napakaganda. Mga hotel. Ito po yung mga hotel. Ito po kung minsan na pinutunugan at Lodging house. No. Masarapan house. Ito na nga po, malapit na nga po kami sa Calawayan Cave, mga kaibigan, mga kakutong. What's up mga kautob? Bakit ito pagkatapos sa saog? Malapit na po kami sa Calawayan Cave. Calawayan Cave. Oh, may halo. Uy, may halo.
meron po kaming gwapong kasama at ma. Ayun, ito po. Nandun po sa likod, naka white I'm po. Guys, ako sa kitab na kuwan. So mayroon po kami ngayong katanungan dito Katanungan sa classmate namin na nagtatrabaho siya dito sa Kaluwayan. Kuya Ronald, ano bang nasa loob ng kuweba na to? Sa loob ng kuwebang yan ay may makikitang mga rock formation. Ano? Maganda po ba? Maganda. Meron ding kama. Kama sa loob Para saan? na pwedeng At ano pa po? At ano pa? sa loob po ay ginawa pong evacuation ng mga taga-barangay Kaloyan noong bagyong Yolanda. Napakalawak po sa loob ng kuwebang yan. At napakatibay. Yun lamang po. Sana all matibay. At pupunta po tayo doon sa tabi ng dagat. Tabi ng dagat guys. Pupunta na kami sa tabi ng dagat. Naol. Kung makikita nyo, malawak, malinis, walang labis at walang kulang ang aming binayad sa entrance. Mga kaibigan, 55 pesos lamang po. Guys, Pero Nice. ewan ko ba kung sulit, pero sulit na lang. Tatanong po ulit tayo sa ating classmate. At kanina po meron po kami nakitang tumatakbong halo. Ano Tagalog? Bayawak brother. Wow. And so Andito po tayo. so Dito nakikita po niyo tayo ba yun? sa Babaybayin. Baybayin. Nakikita niyo pa, nakikita ko. Ayun oh. Marami bang naliligo dito? Mostly po ay sa weekend lang pong marami dito tao. Pero ngayong araw is Friday po. So counting. pag nagbayad ka na ng entrance, 25, pwede ka maligo. Pero Pwede dito po. lang. Wala pong bayad sa dagat. So sa swimming Sa pool lang. swimming pool po is meron pong 200 sa adult. Saka 175. 175 po sa bata. Pwede. Pwede po tayong pumunta sa may swimming pool. Tapos na tayo dun eh. Muntage pa lang yun, pre. Tara. Let's go. Okay guys, pupunta kami sa swimming pool. Dito kami dadaan kasi maraming chicks doon. Ito po yung hotel. A few moments later. Okay guys, pupunta na kami sa swimming pool. Nandito po tayo sa Baybayin ng Kalwayan, Pamayland and Restaurant po. Dito kami dumadaan sa Tanong po tayo sa swimming sa baybayin, dagat. Ito po yung mga kasama ko. Ito po. Medyo konti lang po ang tao ngayon kasi konti nga. Andito malapit na po tayo sa may swimming pool nila. Ang saya, promise. Sobrang saya. Promise. Ito po yung tabi ng dagat. Malapit na po tayo. Medyo kasiyahan na tayo malusog. Sobrang saya. At ganun ang puot. Anong tawag dyan kay Ronald? Cottage. Beach cottages. Say hi to our vlog. Cottages. Say hi to our vlog friends. Hi! Hi lady. Hi! Ayun yung inahay ko, hindi sumublog. Have a good day! Kinausap ni Aaron. Si Papa. Puri niya. Papa daw niya. World War 4. May mga tao. Oh, nandito po na kami sa swimming pool. Swimming pool. Oh, dito na ubos. Ubos na yung pool. Ayun nga po, napakalino. Dye blue. Dye blue. Naalala ko yung mga sa brothers. Mer, sumangoy ka. Sana all. Ito na po kami sa swimming pool. May swimming pool. Marami bang naliligo dito pag weekend ni Ronald? Sa weekend lang yung marami pero ngayong
ngayong araw medyo. Sa ngayon nga po, walang naliligo eh. Gusto namin maligo, wala kami pambayad. Si Sana all may pambayad. Yan, say hi to our vlog. Ang saya. Hanggang tingin lang po kami. Hanggang tingin. Hanggang tingin kasi walang pambayad. Nakikita, at kung nakikita nyo ang hotel ng Caloyang Palm Island. Ito po. Nasira sa Bagyong Ursula. Hindi pa nagpapagod na po kasi Ang sarap maligo. At sa ngayon naman po mga guys, andito po tayo sa kanilang van. Pan. Dito pa. Van. Ang fun. Fun. Sapa. Ito po yung sapa. Ang ganda, promise. Sobrang ganda ng sapa nila, promise. Anong color? Pero maganda siya. Man, kasi color ng damit ni Aaron. Kasi kulay ng ngipin ni Jumer. Hindi naman ah. Diba? At ano naman? So, sa ngayon yun lang po guys, no? Kasi yun lang talaga. Hindi ba tayo magtatanong Pero marami sa mga pa. service ko kung anong magandang pagkain nila dito at mahal ba yung pagkain nila? Ikaw Aaron, alam mo ba ang mga masarap na pagkain dito? Oo. Ano ang specialty dito? patas, inilaw, barbecue chicken. Yung mga inumin, magkano ba? Inumin talaga. Ano ang popular na ini Sun Big Light po dito. Magkano? Sun Big Light, 75 pesos po. Yung grande, Yung grande po yun parang Parang bubo. 75. yung maliit yung malaki. Yung malaki, yung maliit. Yung malaki po is 130 pesos. So ayun po. Ayan po. At yun lang po, Dahil no? wala po tayong pambili. Hanggang pambili. salita lang po tayo ngayon. Hanggang tingin lang. Yung tanong lang. Hanggang tanong, hanggang tingin. So, at yun lang po. At uuwi na. Okay guys, we are now living in Caloyang Palm Island Beach Resort. And our second destination is Saob Cave, Basyao, Basay, Samar. A few minutes later. Thousand years later.
We are back again, guys. Nandito na kami sa Saob Cave. Papasok na kami. Let's go! Ito yung pangalan namin destination. Let's go! Saob Cave. Lalakad po kami ulit. Ayan po, lalakad kami ulit. Promise, galakin kami. O si Aaron. May entrance fee. Pero di kami magbabayad. What the fuck? Ito po yung sobrang ganda. O, tignan natin yung mga bag. Ang ganda ng mga Mga bag. Sisirain namin. handmade na mga bag. Handmade na mga bag gawa sa banig. Signature ng Basay. Signature ng Basay. Tawagan. Sa Banig Festival. Hindi ka pagyakanyakan ka na rin. Ha? So, dito nga po kami ngayon, no? Sa Cave at magtatanong kami dito. Let's go! Tara. Sino tatanong? Ganda na ako. Ano? Ito mo kamukhang nanay. Para makarambit. Sige na ron. Basta na yung post. Hindi na ako nagbayad. Okay guys. So guys, nandito nga po Magbabayad pala kami. May Nagbabayad entrance po. pala. Entrance. Tag 10 pesos. Ito nga po, hindi pa kami hindi pa kami na-inform. Best in writing, best in writing. Ito nga po, ang pinaka-pogi sa Nagbabayad na. classroom. Best in penmanship. Tingnan mo. Mga bag nila. Tingnan mo naman yung Ang ganda. Kamaskuhan na. tingnan mo yung sulat niya. Bakit pangalan ko ba? Because the... At pupunta nga ako. Ano nga, oran nga daw. Gusto yaran ko ang bida. At pupunta nga po tayo din sa may kaduluduluhan, kasuluk-sulukan sa Cave. Pasok na kami. Mag-interview na po kami sa mga gumagawa ng iba ni. Ano mag-interview na? Say hi! Hi! Kamay! Hi! Siyempre, mag-usay yun. Gumagawa po sila. Ano ginagawa niyo po? Magawa kami ng banig. Oh. Nahihigaan para magawa ng... Gumagawa po sila ng banig. Mga ilang araw po natatapos yan. Mga isang linggo to. Medyo matagal na isang linggo. Presyo. Depende sa sukat. Size. Family! 800. Family daw 800. Double. Magkano po lahat yung ano yung pera? Lahat. Overall. Pagawa ng mga banig. Nahirapan mag-Tagalog. Mangin ka na dito. Si Aaron taga DTI daw. Tingnan niyo muna kung anong Saan po ba gawa yan? gawa sa tiko. Ayan o, ayan o, ayan o. Saan na real na yan? Anong klaseng damo? Damo na kinakain ng kalabaw. Ipos mo na rin kami nag-vlog. Tapos ginagawang banig. Ginagawang banig. Maraming nagagawa. Wali. Pag nagawa ng banig, marami na siyang nagagawa. Magagawaan siya ng bata. Galing, bata. Bakit? Ganun talaga. Wala naman akong sinabing masama. Oo, ba? Nag-aaway na po sila. Basta Nag-aaway marami na sila. nagagawa sa banig. Ay, manonood ang bata. Pasensya siya. Nagagawang silela. Wali.
Sinyelas, bag, wallet, marami pang iba. Okay guys, tapos na kami mag-interview. Hindi kasi kami sanay. Naglalakad pa rin kami papunta dun sa iniikot namin ang cave. First time po namin makapunta dito pero parang First time. ano na. Sobrang ganda. Tignan mo kasi sa pag-iikot nasira yung magandang tanawin. Oh, kasira. Bagyo. Madumi na dito. Bagyo kasi. Po. Pamilyar po. Uy! Tunti ka na po akong madulas. Galing talaga natin mag-vlog. Hindi po yun aksidente. Sadyang katangan yun. Madulas po. Meron po madudulas. Oh, mga rock formations. Ito po ay tinatawag na stalagmite. Stalagmite. 10 bilyong taong hindi po lang. Alam niyo ba alam niyo ba mga kabuto? itong dahon to, isa po ay itong lib. Dudulas na lawan. Tayo, akit ba tayo? Akit ba tayo? Yeah, tayo. Akit kami. Sobrang ganda. At wala na nga, ito na nga po ang dulo ng South Cave. Marami pong mga wine. Vine. Poison vine. Wine pay. Gwapo po hindi po umakit dito dahil natatakot siya. At bababa na nga po kami, no? Baka madulas yun. Parang Hindi ka na madulas eh. nice bulong. Maricon's proud here. Go Maricon. Shout out ko kan Maricon asing implatan nil. Ako po ang nauhuli dahil akong charot. Baik kita merentok free. So na po na mas nag-chichan suwi. Di mo ko tubot. Ito na pabalik na kami guys. Dandan na. Baka kasi madulas na. Dahan lang. Dahan. Ah! Dahan lang. May tulog. Huwag ka nandun mo. Ano ba kung saan ito gawa? Galing to sa semento. Alam mo ba kasing sinento? Bard. Graba. Ito po si Kuya Kim! Sasabi ang buhay ay Alis na nga po kami, no guys. Uuwi na po kami at yun nga po. Maganda. Ang saya. Sobrang saya guys. sobrang saya kahit wala siya. Sobrang saya kahit wala siya. So we are back again guys. So ayun na nga, tapos na po kami sa aming pangalawang destinasyon at Kami ay uuwi na. Uwi na kami. Tapos na yung vlog. Yun lang po. Sana magustuhan Huwag nyo nga kalimutan mag-like tapos i-share yung video na.